Hello guys, so meron tayong unboxing. Ito naman galing sa kapatid ng aking Esme from Dubai. So share lang natin kung ano yung mga pag may mga kamag-anak tayo sa ibang bansa. Diba, syempre, usually every year nagpapadala sila ng mga box. So meron tayo ngayon galing sa magkabilang utol namin. So utol ko may padala din. Isama na natin yun sa vlog. And eto nga, sa ipag ko naman from Dubai. Thank you! Alright, so let's do this! Alam naman na namin yung alam na namin kung yung laman. Pero ito yung naging surprise talaga. You don't see that every day. Ito nung saging dito, buti hindi nasira, no? Sa biyahe. Si banana man. You like it? Ito, sige, sa anak ko na lang ito. Kay Dre. Okay, susunod na ito. That's one. Ito ha. Ito nyo naman yung mga pinapadala ng mga kamag-anak natin from ibang bansa. Very thoughtful. Nagpadala pa ng saging. Para yung Dubai. So first, ito. Wow. What's this? NutriCook Smart Pot Pro. Parang iPhone na. Pro. iPhone Pro Max. Ganda. Pa isa. Book! So actually, gaya nga sabi ko pag mga dahil sa thoughtfulness sila sa mga hand-me-downs madalas pagka mga balikbayan box. Oy, wala pa 2 months yan. Pero na rin. Nice! Ano yun nga kasi madalas yan, mga hand-me-down na kasi, ewan ko ba? Dami na, mahilig sila magpalit sa ibang bansa ng ano eh. Ang mga gamit nila. So, biruin mo, 2 months pa lang, nagpalit na. Okay din yun, at least diba, nakikinabang ka. Mahal kaya dito ng mga ganito. So, unbox natin, ano gusto mo muna? Actually, isa misis ko sa'yo. Air fryer. Air fryer! Pangarap ng misis ko ng air fryer eh. Tinupad ko na eh. Tinupad na pala ng kapatid na. Kasi usually, pagka mga unboxing na ganito, nakikita ko, tinataob! Ang taob lang din yan. Satisfying na. Ayun, no? Okay. So, siyempre, kung pinuksan natin nakataob din siya talaga. There! Ganda, ang laki ha. Ang mahal kaya nito. Pagka dito tayo bumili nito, medyo may kamahalan dahil ano rin, ganito kalaki. Wow, ang ganda! Woo! Thank you, Paul. Bait mo talaga. Tingnan siya. NutriCook! Masira po. Saan? Yun! Ayun, no? So, air fryer, ilang liters to? Tingin ko mga 5, 10? Baka 5 liters. Kasi ang dami pwedeng malagay dyan, eh. Mga pwedeng iprito. Ako, paano na yung anak ko, baka wala lang lumaki. Ang magandahan pa nito is smart. I'm not sure, pero basahin na lang natin yung manual next time. Next, Smart Pot Pro. So ito naman is Multi-cooker. Pressure cooker. O multi-cooker. NutriCook. May Nutri-Bullet. So sponsored tayo ng NutriCook. Baka naman! Ayun ulit. So gaya na kayo ng ginawa natin. Itakob! Oh. May isa pang box. Meron pa isang box. Tama ka dyan. There you go! Open! Ay, happy oh. Happy yung cameraman natin oh. Na. Almost brand new. Yun, no? Tol, baka kotse, meron ka dyan. Padala mo na rin. Hindi
Bahay na rin. Mga titulo na rin, no? Ay, maganda. Wow! Sosyal na sosyal, grabe! Pang mayaman! Patay na naman ang kuryente ko nito. Lahat di kuryente. Woo! Shout out sa inyo, Meralco. Shout out, Meralco. Dadagdagan na naman, happy na naman kayo. Yung mga bago nating alalay sa pagluto. Sponsored by Nutrico. Ayan, sponsored by Nutrico. Naku! Open! There you go. Ang ganda. High-tech na pressure cooker nga to. So, dapat wala na akong makain na matigas ha. Grabing heavy duty. Ganda. Panay lugaw Ganda ng na kakainin mo. Grabe. Talagang mamahalin. Tol, maraming salamat. Ang ganda ng mga pinadala mo. Promise. High-tech. So, ano, first batch. So, meron pa isa. Ito lang yung request ko eh. Yung bag ng ano. Bag Vacuum. ng vacuum. Sa kanya rin kasi naggaling yan. Ipadala siya ng vacuum. Eh, nabahala ako. Baka kasi doon lang merong bag. Kaya sinupply na tayo ng marami. 10. Thank you. Para pang long life gamit na yung vacuum na yun. So that's it. Dun sa naman ng box ni utol Peng. So shout out sa'yo. Maraming salamat. Okay, so maraming salamat tol. Pag nagawa na itong vlog, panoorin natin. Sabay-sabay. I hope mag-enjoy ka. Sige, mag-enjoy ka. Bago naman bagong mahalatuan. Ang ganda eh. So thank you! Ayun, kotse. Kung walang kotse padala, pautang na lang. By sheer coincidence. What's up? So meron tayong evening unboxing ngayon. Actually, ano to, 2 years in the making. Ngayon lang namin magagawa. Mga unboxing ng Balikbayan box. So galing sa, syempre, mga kamag-anak natin. So shoutout sa inyo, Ronald Valencia from Canada, utol namin. Maraming salamat. So every year nagpapadala siya ng Balikbayan box. Okay, ang bango. So, una pa, yan, madalas yung mga experience yun yan. Bukas yun ang box. May sabon and shampoo. So, meron tayong mga t-shirt. Ganda. May extra pa, oh. T-shirt, mukhang sa kids. Maliit, eh. Hoodie. In fairness. Ganda agad ang bumungad sa atin. Umpisa pa lang. Picture frames! Wow! Ito ang pamangkin ko. My lovely pamangkin, Julia. So, she's a basketball player. And, graduate lang niya na. High school, no? High school. Beautiful! Diba? Shout out kay Julia. Kamukha ng lola. Airmat namin. Actually, meron akong katandem dapat eh. Dito sa unboxing na to, kaso natakot sa aso. Ayun, bakit? Ano to? Polo! RGB! RGB equals performance! Yung nakakabit sa kotse. Di ba ito yun, no? Yung stereo.
Saan nakukuha kaya to? Saan nakukuha to, tol? Pinipitik mo ba to sa mga kotse dun sa inyo? Mga nakaparada? Uy, papatid na. Ano to? Papatid na, oh. Ito ba? Ito ba sa camera? Lapit na to. Okay, sabon. We have plenty of shirts. Lahat may check. So, ibig sabihin, tama. Kala ko legit. Hindi. Pag may check, ibig sabihin, tama. Hindi mali. May check eh. Yung sinasabi ni Kuya, yung parang akong Reggie. Level 1 backpack. Tommy Lee. Ito, medyo malaki-laki oh. Batman. Fatman. Oof! Converse. Oo. Ito, astig oh. Chucks. Old school. Chuck Taylor. Oy! Kanina to? Under Armour. Sa'yo ba to? What's this? Is Speaker. this the Google Mini? Speaker. Hindi ko din alam eh. Size 9. Meron ko ng Steph Curry. Mag-basketball na naman ito. Siyempre charger ng Google Mini yan. Hindi. It's for Android. Ano ba yan? Google Mini ba? Siguro. Oo, siguro ito. Ano ba to? Portable speaker ano? Oh, okay. Google nga. It's Google. So, ito yung Google Mini. Okay, hindi pa din. Ano ba yan? Parang yata. Hoodie, Best Buy. Ito, pwede kasya sa ito. Kuya Nico. Siyempre, size ni James yan. Ngayon tayong holiday! Holiday tayo. Ng pasok. iHome. This is radio. Portable radio. Ano to? Ano to? Alam ko na. Alam niyo ba kung ano to? Hindi, jetpack yan eh. May USB siya eh. Itong. I don't even know what that means. Nakalagay? Nukus. Para siya radyo ata. Nukus. Lamang. Nukus. Galing mo, tol. Charger. Oh. Ay, kay Ade ito. Yung Samsung. Oh, pantalon. Kuya Not. Oh, pucha, oh. 120. Yeah. Wagon wheels. Oh, yung favorite nila kuya din to. Parang malos na ngayon. Uy, lalagyan ng mga gamit-gamit. Kasi ito kay Chow. Kulang sa tela. Ito. Kinulang sa tela. Zombie apocalypse po. Nagkaroon ng zombie apocalypse po, no? Meron pa tayo. Baseball dun. Uy, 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 uy. Okay, we have another. Oo nga, tama ka nga, Kuya Nico. It's for the Google diba? Mini. In fairness, maganda ang mga... Uy, cellphone. Ito na yata yun, hindi. Ito na ba yun? S8 yung isa. Oo, ito na yun. Halika dito! Halika dito! Come on down! Ayaw ko. Anong size to? Malamang 9 din to. Uy, ship knob mo. Pwede ba ito sa'yo? Uy, ayos yan ah. Ship knob ng ano? Kikit yan ah. Evo? Hindi, kabit ko sa sentro yan. Oo, pwede ito dun.
Sakto. So 5 speed lang pala yun? Yung Evo? So yung mga karerista dyan. Oh, yung red stitching, oh. Wala na. Stii na lang. Ayan. Kinulang na. Okay. Ship knob mo, sentra, oh. Ayan natin dito muna. At ba yung cameraman ko. Oh, Jordan sleeves. Oh. Ang palakas. Plus 5 shooting. Yun, meron pa isa. Gusto ko yung sapatos. Ang daming, Taran! daming laman ah. Yung tornilyo. Ang knob. Okay. Size 8.5. Ay, airpot na naman. Ang dami. Oh, mag-basketball ka daw ulit. Pantakbo. Pwede pang Japan to, tol. Meron tayong toothpaste. Grabe, parang di tayo tututbrush. Dahil binigay, no? Tama, mag-toothbrush daw ako. Total. Mukhang ni-request ah. What is this? Samgyup. Grill it. Professional model. Indoor smokeless stove top grill. Samgyup nga. Tawag nga. Yun, no? Ito masarap. It's nuts. Next week, bag, yung ano, air bed. Kailangan pa air bed. Lumilipad airbed. Hindi sabi, alak. Oh. Yung na rin to. Antiquity. Ang ina-antik yan ah. Blue. Ultra premium whiskey. Ito pala yun ba yan? Kaya pala yung pinapanood mo nito kanina. Ito lang ang mahirap. Baka maglasang ano. Yung mga, Tools. sabi ko, mga sakit. Oo, pusa. Tanggal ng gulong to, di ba? 1 to 10. 1, 2, 3. What is this? Toshiba. Keyboard. Ah, parang tablet ba to? Ah, libreto. Libre to eh, may bayad. Libre to. Kasya ba sa kotse mo to? May laptop nga. Vitamins. Frozen. Kung papansin nyo, medyo pinagpapawisan na tayo, no? Mainit eh. Whew. What is this? Iced tea. Okay. Chaser. Iced tea. Kirkland iced tea. Dive tayo ulit, dive. Hand sanitizer. Ito. Earphones. Ang Apple ulit. Apple din tayo, iced tea. Ah, this is the solar lights. May tanong, Apple din daw ay iced tea. Umalay ko. Ay eh. Wala kayo. Okay. Nutella. Yun na po yung laman ng ating Balikbayan box. And so far, magaganda ang laman ng box natin ngayon. Okay, so tapusin natin yung vlog dito sa paggamit nito. Pinadalang hand sanitizer. Anti-COVID, siyempre. Para safe. Ano ba to? Nakain ba to? Siyempre, dapat lagi tayo nag-iingat kahit na medyo matagal na sa biyahe yan. So yun na lang ang vlog natin for Balikbayan Box. Bye-bye! Shoutout sa inyo! Peace! So ayun po, no? Tapos na po kami mag-unboxing. So, yun lang.